Good day and welcome back sa channel Tantansantiago po ulit. And today meron tayong bagong helmet from SEC. So ito na yung box niya, buksan na natin. Pero first of all, again 360 view nung box natin. Mukhang bago yung design or yung print layout ng box ni SEC. Ayan po. On the side, makikita nyo po yung brand. So this is the SEC Instinct Atlas. Ayan. And it cost 3,200 pesos. So kung naghahanap kayo ng bagong helmet, lalo ngayong medyo limited ang traveling capacity ng bansa or ng lungsod natin, best is to get a motorcycle and buy yourself a reliable helmet katulad ng SEC. This is again around 3,200 pesos, pero pag pumunta kayo sa Safe Nuts Moto, pwede kayong makabili nito for less than 3,000 pesos. So punta lang kayo doon. So proceed na tayo, buksan na natin to. Ayan yung laman ng box. Again, naka-helmet bag siya ng SEC. So buksan na natin yung helmet bag. Kulay blue, terno-terno sa Aerox natin. Ayan, itong Atlas helmet na to ng SEC is a modular type helmet. So ano nga ba ang modular type ng helmet? So ang modular type ng helmet is katulad nito na pwede ma-convert from a full face na form factor and pwede mo siya i-transform into an open face or half face by lifting this lid up like so. So yan yung itsura niya pag open face. So for example, mga city ride lang kayo, ganun, tapos iniinit kayo, nahihirapan kayo huminga, lalo ngayon nakamask kayo. You can lift this up. Ayan, kung medyo nasusuffocate kayo or meron kayo ng fear sa mga kulob na lugar, this suits you well. And then kung may mga areas kagaya, may mga lugar kasi ngayon na required is yung full face, so baba nyo lang siya ulit. And ayan, full face helmet na uli siya. Yan muna natin siya mabuti, in details. Ayan yung side. SEC branding, then yung kung anong design style niya. Ayan, likod, may mini spoiler dito and also works as a vent. Then ayan, branding sa likod, SEC Moto Supply, and then the ICC sticker right here. Then meron din tayong DOT rating, and ayan yung size niya, medium. And ayan siya, makikita nyo yung plastic lining dito. Ayan, parang may brace. Ito yung lever niya para makontrol yung sun visor or yung secondary visor sa loob. Ayan. Sa taas naman ng helmet, ayan, makikita nyo may intake. Ayan. Dito papasok yung cool air para malamigan yung ulo natin. So meron siyang dalawa, left and right. Then yan yung open. Close up natin, linawan natin konti. Ayan, so open and then close and open, open. And ayan yung harap niya, yung visor. Yung visor replaceable as far as I know. Ayan, so replaceable, and then nandito yung mechanism niya para mag-release. Then ayan uli siya, covered pa. And as you can see, meron siyang makapal na area dito para matulungan tayo mag-open and mag-close nung visor easily. So again, this will cost you around 3,200 pesos. Kung gusto nyo tong helmet na to, again, bisita lang kayo sa Safe Nuts Moto. And then kung i-resell nyo siya, mas mapapababa pa natin yung presyo para kumita kayo. Sa chin area, mapapansin nyo meron din siyang intake dito para yung babang part ng ulo natin mahanginan din. Ayan. So yan yung open, close. And para magbukas ito, kung hindi nyo napansin kanina, pipindutin niyo ito upward, kaganyan, para ma-unlock and then mag-open tong front part nitong modular helmet. So ayan, press, then push up. Ayan na po yung itsura niya pagka naka-open yung helmet. And then yung visor up,
and down. So for the chin straps, ito po siya. And meron tayong nakalagay na etiketa plus yung stickers na free niya. And strap, ayan po, may easy retention, pull tab lang po siya, hinihila lang, ayan. And magre-release na siya. Ayan. Then the inner linings are washable, pwede mo siya tanggalin. Ayan, pag susunod-sunurin mo lang yung mga red tab dyan sa loob para maibalik ninyo sila. And pati itong lining dito sa taas, matatanggal nyo rin. Kung mapapansin niyo dito sa taas, meron siyang chin curtain. Makakatulong to para ma-lessen yung wind noise, lalo na pagka nag-vlog kayo. Yan, and hindi basta-basta tatama yung hangin sa mic nyo na magkukos ng parang yung tunog na yung ganun-ganun. So yun, malilesen pag meron ka nito. Close na natin. So for releasing nitong visor natin, yan, open lang natin to. And then pull natin yung tab na to. Yun. And as you can see, gagalaw yung mechanism doon, and it will help release the visor. Medyo kinakabahan kayong tanggalin yung visor sa unang pagkakataon. Normal lang yan kasi stiff pa yan, hindi pa masyadong nagagalaw. Pero once natanggal mo na yan, madadalian ka na habang tumatagal. Madali lang, ayan. Makukuha nyo rin yung technique niyan in time. Alright, so balik na natin siya. I-align nyo lang yung tab nitong visor tsaka itong dalawa, and magbabalik na yan. Okay, so ayan na po siya uli. Again, pakita natin uli. Ayan po yung lining niya sa labas, plastic. Then removable inner lining, pwede nyo hugasan. And po agad yung ito po yung likod. Yan, maganda po siya, and this comes with several different colors na pwede ninyong iterno sa motor ninyo. Again, SRP po is 3,200. This is the SEC Instinct Atlas. Yan po siya, modular helmet po from SEC. And again, this is Tantansantiago. Thank you so much for watching. Stay dry and ride safe, guys. Bye-bye.